And now, it's time for SPG. As in, Super Backganern Secret Files. Maliit si Junjun. Kaya hindi ko siya naramdaman. Itago nyo na lang ako sa pangalang Rosemary. Meron akong karelasyon. Magdadalawang buwan pa lang kami. Gwapo siyang lalaki. Matangkad. Macho. Laging nagji-gym. At higit sa lahat, may kaya sa buhay. 3 buwan din nang niligawan niya ako bago ko siya sinagot. Matagal-tagal siyang nag-antay sa matamis kong oo. Ganun talaga. Ang ganda ko eh. Hindi naman sa pagmamalaki. Ang sabi ng karamihan, kamukha ko daw si Catherine Bernardo. Masaya naman kaming magkarelasyon. Kaya lang, isang araw, last week lang ito nangyari. Dahil kami naman ay nasa tamang edad na, naisip namin at naramdaman namin na this is the right time. Oo. Unang beses pa lang na may mangyayari sa amin. May mangyayaring digmaan. Habang nasa kwarto ko kami, hinawak-hawakan niya ang aking mukha. At pagkatapos nun ay dahang-dahang naglakbay ang kanyang kamay sa aking katawan. Nakarating siya ng Mount Arayat. Hanggang sa patuloy siyang naglakbay hanggang marating niya ang kuweba. Unti-unti naming tinanggal ang dapat tanggalin. At habang nasa kama, nagsimula na nga ang giyera. At nang tinatanggal na namin ang kanyang shorts, para bang nahiwagaan ako. Dahil bakit parang walang nakaumbok? Pero sabi ko, sa isip-isip ko, baka naiipit lang ng kanyang undergarment. At eto na nga, siya na mismo ang nagtanggal ng kanyang salawal. Diyos mio! Ayaw ko mang ipakita na nagulat ako sa nakita ko.
hindi ko pa rin mapigilan ang sarili ko. Medyo nagulat ako dahil sa kanyang machong pangangatawan, sa kanyang matangkad na pangangatawan, at sa kanyang kagwapuhang taglay. Meron siyang Junjun na jutay. Kung ihahalin tulad ko to sa parte ng katawan, malamang sa malamang, ito ay ang aking hiniliit. Napalunok ako sa nakita ko, pero tuloy pa rin ang giyera. Tinuloy namin ang giyera. Hanggang sa nalusob niya na nga ang kuweba. Kaya lang nung nilusob niya, wala akong maramdamang giyera. Maliit si Junjun kaya hindi ko siya naramdaman. Para bang nag-echo lang si Junjun sa loob ng kuweba. At animoy nagsasabing, maliit, maliit, maliit. May tao po ba? Tao po, tao po. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko sa mga oras na yon. Finake ko na lang na ako ay satisfied sa gerang yon. Pineke ko na lamang ang sarili kong nararamdaman. Pero hindi talaga. Hindi talaga ako kontento. Kaya ngayon ang problema ko, meron nga bang paraan para mag-develop ang hinliliit ng aking boyfriend? O hindi naman kaya baka pwedeng may magawa pa kaming ibang paraan para mas maging okay ang aming pakiramdam. Once again, ako po si Rosemary. At ito ang aking SPG, as in Super Paganer Secret File.